And we are back mga kada. Isa rin po ba kayo sa mga hindi takot magbabad sa araw at todo-todo naman yung kapag nasa dagat na, kapag nasa pool, yung nag-e-enjoy na, yung para bang wala nang bukas. Oo, ganun ako. Kaya ang ending, malalang sunburn mga kada. Madalas natin ito baliwalain, pero sign na pala ito na ito ay skin damage sa ating katawan at sa ating skin na pwede magdulot po ng matinding epekto sa ating balat. Nako, delikado yun. Di ba, Ems? Kaya naman. Kaya ayaw ko sa araw eh. Pwede mga ano yan. Sa shade ka na lang. Oo, sa lilim lang. Kaya bago magpa-araw at lumangoy na parang wala nang bukas, alamin po natin kung paano mapoprotektahan ang balat laban sa sunburn o iba pang skin diseases. Para sa mga detalye, kasama na po natin ngayon ang ating guest dermatologist na si Doc Nery. Welcome back, Doc! Good morning! Good morning, Emma. Good morning, Diana. Good morning, Kada. Thank you for having Ganda ni me. Doc na naman, no? Laging maganda. Kaya nga. Doc, unang Okay, tanong. let's start. Gaano ba katagal dapat magbabad sa araw? Okay, so actually, sa advice ng dermatologist, hindi talaga maganda magbabad sa araw. Lagot. Well, of course, important din naman magbabad kasi siya ay good source of vitamin D. sa Pero, balat natin. anong oras lang? So, ang peak UVB exposure na usually pinagbabawalan namin is around 10 a.m. to 2 p.m. Yun. Kaya manood na lang kayo ng Kada Umaga. Huwag kayong magpa-araw ngayon, ha? 10 a.m. to 2 p.m. Tapos, yung mas maaga, pwede naman. Yes. Kasi meron din naman tayong nakukuhang benefits. Yeah. Eh. Hindi So ba? usually, ang recommended namin is usually early in the morning. So kung mahilig kayo mag-jogging, yun yung mga best time. And also, after 2 hours, siguro gawin na lang natin after 3 to 4 kasi medyo matindi pa rin yung sikat ng araw sa nung time na yun. Iba na rin yung araw ngayon eh, di ba, Dok? Iba Yung yung- masakit sa balat. Yes. Oo, napansin nga natin, parang mas matindi yung sikat ng araw, mas masakit siya. And more often than not, nakaka-cause talaga siya ng sunburn. Gaano katagal ka magbabad sa araw bago ka makakuha ng sunburn? So, wala naman talagang, it really depends, no, sa tao, no. So, yung usually may mga mas lighter phototype, sensitive skin, yun yung mas madalas na mas mabilis sila mag-sunburn. Dahil mga Asians tayo, medyo mas darker ng konti. May konting protection yung pigment natin dahil mas darker. So, medyo mas matagal ng konti. So, hindi natin napapansin nagkaka-sunburn tayo. Unless maramdaman na natin, sumakit na siya, namaga, yun, nagbabalat na tayo. Pero paano ba ito maiiwasan talaga, Doc? Kasi nga, like sabi ng mga tao, pag nilalagay mo ng sunblock, and then mag-swimming ka, natatanggal. Yes. And then sabi nga pa nila, di ba, pag na-under the water ka, mas lalo ka mababurn. Ano ba ito? Yeah, so actually, number 1 talaga, avoid the sun during the peak hours. Yun yung, kasi prevention is better than cure, di ba? So number 2, syempre, pick a good sunscreen. So what's a good sunscreen? Yung tinatawag na broad spectrum, which covers for both UVB and UVA. So yung UVB and UVA rays, yun yung nagkakos ng premature skin aging, yung mga wrinkles natin, mga sunspots, mga hyperpigmentation. At the same time, sa UVB, yung sunburn, and as well as yung skin cancer. So pag maghahanap tayo, hanap tayo ng broad spectrum. Broad spectrum ang tawag. Yes. Okay. And also, what you also look for yung SPF na tinatawag. Meron nga mga 100. Yes. Kaya nga, I wanna know about that. Kasi nga, iba-iba siya sa per 30, country, no? 50. Mm, like sa amin, we use 18, 15, 20. Hindi siya lalagpas ng 30. Yes. Hindi gaano. Sa amin, 100. Naging uso na rin naman na, syempre, di-develop yung parang mas mapaprotect ka. Pero, hindi siya kasing taas ng dito sa Pilipinas. So, Totoo ba yung protection niya? yes, so SPF is an acronym for Sun Protection Factor. So may mga ranges yan, no? To be honest, ang maganda talagang gamitin is 15, 30 and above. So sa studies actually, ang SPF sinasabi is a measure of protection against UVB. And then we also look for yung may tinatawag na PA. So PA++ is protection naman from UV. A. Ano ba yung UVB at UVA? Can you explain to Yes. us? So UVB, yun yung sabi ko kanina, is protection against sunburn and skin cancers. UVA is for protection for premature skin aging. So yung mga wrinkles natin, rough uneven texture, tsaka yung mga
yun nga, yung hyperpigmentation o kung may melasma ka man, which is a skin condition kung saan medyo may brown patchy areas ka, pwede mag-worsen with sun exposure also. So, ilang beses ka dapat maglagay ng sunscreen? Yes. So, ang recommended usually when you're outdoors is every 2 hours. I know medyo parang mahirap yon pero 2 hours? Yeah, lalo na kung nag-engage Grabe. ka in outdoor activities like swimming, so natatanggal yun. Nagsasweat ka, exercise, or every time you wipe down, ideally every 2 hours. Minsan Grabe. nga mga kada natin, yung kulang na lang, yung naging puti na yung mukha nila sa paglalagay. May ano ba yun? May difference ba yun? Yeah. Yung sa sobrang dami at konti mo maglagay. So actually, may different formulation siya. And usually, ang nagbibigay ng white cast is yung mga physical sunscreens. Madami talaga siyang variants eh. So, it really depends kung wala kasing recommended na specific para sa'yo. Wala yung parang specific SPF. Oo. SPF, yung range niya mataas, okay na yun. Effective na yun talaga. Mataas dapat Mama P. Yes. And then, and SPF. also, usually, depende sa patient or sa tao kung paano sila gumagamit ng sunscreen. Ang pinaka-recommended is yung something na magagamit nila every day, consistently, to protect themselves from sunburn. So talagang dapat everyday. Kahit hindi tayo exposed. Yes. So, ayun, good question din kasi indoors yun. Yun yung tanong usually kapag kailangan pa mag-apply ng sunscreen when Yeah. you're indoors. So, it really depends pa rin. Kung nasa loob ka ng room, madilim, walang windows, sure, okay lang, huwag ka mag-sunscreen. Pero usually may sources of light pa rin pag nakatapat ka sa window, ganyan. So, yung window kasi hindi niya na-filter out yung UVB naman. Even that, Yes. baka passenger tayo, nasa... Oh, yun, sa car ka, Magtatrabaho, nagda-drive diba? ka. So, meron pa rin daily exposure no matter how short. So, parang nagbe-build up siya, may cumulative sun exposure that also leads to skin damage. Lahat. Aside from sunburn, Yes. Doc, ano pa yung pwedeng makuha ng mga kada natin sa pagbababad nila sa araw? Yes. So, aside from sunburn, ang common actually nakikita namin is yung bungang araw. So, bungang araw is what we call Milaria rubra or crystallina. Yun yung naiipit lang yung sweat sa body natin, usually sa chest or back, o kung saan nagkakaroon ng occlusion. So, makati yun, very makate, very irritating. So, usually, what we usually do is, yun, cold compresses lang, nag-prescribe kami ng mga anti-steroid medication, mga steroid medications, and just to relieve yung Yung itch. aloe vera ba? Totoo. Yes. So, It helps. aloe vera is, pure aloe vera could also be helpful for that kasi may cooling sensation siya. As well as for sunburn, nakaka-help soothe yung irritations. Meron akong tanong na wala naman sa script. Kasi nga before, when I got sick from cancer, one of the things that my oncologist would tell me is, mag-research ka tungkol sa coconut oil. Kasi pwede mo siyang gamitin if you want to get a tan, and pwede mo rin siyang gamitin to protect from the sun. And I was like, oh, ang gulo na. Kasi you use it for both purposes, right? Yes. So, paano? So, coconut oil is actually a natural ingredient naman, organic siya. So, I Yeah. don't really have a problem with applying it. So, same goes with aloe vera as well. So, I think nga, tanning solution siya, but at the same time, it could help soothe yung So, inflammation. both talaga? So, could be both. Confusing, right? Hindi ko nagagamitin muna. Ano lang, pang-tanning lang siya. Sis, parang feeling ko. Hindi, pero habang tinatan ka niya, pinoprotect naman yung Pinoprotect skin. din, oo. So, aside from sunburn, bungang araw, ano pang meron? Yes, so common is syempre body odor. Oo. Body So, odor. Naku po. Oo, yun yung common problem dahil super inat talaga dito sa atin. So, syempre of course with body odor, you practice good hygiene as well, antibacterial deodorants and washes. And then, aside from yung body odor, mga fungal infections, usong-uso din yan. So, what I mean by fungal infections, dahil nga, usually, madalis tayo mag-sweat, naiipit yung sa mga singit-singit natin. So, usually, nagde-develop din ng mga skin conditions So, like anong that. pwedeng gamot natin for Yun. that? So, usually, better to go to a dermatologist to be properly diagnosed. Tapos, may binibigay kami mga antifungal medications for it. But ideally, pag summer, practice good hygiene talaga. I've seen people that are allergic to sun. Oo, Diba? yes. Diba? Oo, meron Mahirap ang kami. ganun. Oo, skin Oo. diseases that are allergic to the sun. And I think mas mahirap yun for them. Yeah. Kasi they really have to protect themselves from this. And Doc, when do we have to worry na baka magkakaroon tayo ng skin Skin cancer? cancer. So, usually risk factors for skin cancer is
madalas ka nagkaka-sunburn. Yan. And usually, mga blistering sunburns, what we call it. So, yung nagde-develop na parang bubble, na may tubig, yun, mga severe na yun. And usually, yung medyo, yung burns nila are more severe than your regular sunburn. So, our advice is usually just look at your skin regularly. So, observe mo, meron bang unusual growth, unusual moles that are not healing. So, pag ganun, it's best to just go to a dermatologist to be properly assessed. Kapag na-sunburn ka, Doc, okay lang bang, anong tawag, tuklapin? O, tanggalin yung balat. Oo. Diba kasi hindi mo Sarap mapigilan. Sarap tanggalin. Oo, super katin niya. So usually kapag at the end of yung nag-sunburn ka na, Yung magda-dry, healing na, oo. magda-dry na yung skin mo, mag-heal na siya, mapapansin mo flaky ka na, and gustong-gusto mo siya talaga tanggalin. So we advise against that kasi kapag pinil off mo yung skin, hinahalt mo yung process ng pag-heal ng balat. So, ganon. oo, tuklap ka ng tuklap, hindi siya mag-heal ng correctly. And magiging prone ka pa to infection. So, Oo, no, kasi na-expose mo na Yeah, yung inner layer. Kasi hindi mo pa alam kung anong hinawakan mo, di ba? Exactly. Minsan, naku, delikado yan. Ay. Kaya naman ngayon, amiga, Yes, Doc, meron tayong mga scenarios. Oh, go ahead, Ems. go! Hindi, go. Meron tayong mga scenarios na ipapakita kasama yung mga OJTs natin. Tapos, meron dito na fake or fact, Doc. Yun, pabulaanan mo lang kung itong scenario na to ay fake ba or fact. Kasi yung iba dito ay ginagawa na ng mga kada natin. Kaya naman, tingnan natin ang ating first scenario. Action. Grabe, ang kati ng mukha ko. Oh, ano na namang ginagawa mo? Lagi ka na lang may problema. Tignan mo, namumula. Ang kati kasi. Eh, bakit namumula yan? Sunburn ako eh. Kasi Kati? LU ng LU, hindi nag-sunscreen. Alam mo na, nakakaluwag-luwag. Wow. Pero yun nga, nakalimutan ko kasi mag-reapply. Nakakaluwag-luwag ka pang bakasyon pero pang bili ng Kati. sunscreen, wala. Ano kayo pwedeng gawin ngayon? Tulungan mo naman ako, ang kati-kati. Oh. Ay! Sabi ng nanay ko, effective daw yung pulbo pang pawala ng kate. Sure ka ba dyan? Sige, Oo. subukan natin. Ay! And cut. cut. Yung, ang kanilang ginawa ay paglalagay ng pulbo o meron pa dyan yung gaw-gaw daw ay mabisa sa pangangati ng sunburn. Fake or fact, Doc? fake for Lagot. me. Oo. So, Fake. sometimes sa mga powder or gaw-gaw could further irritate pa ang sunburn. So, I would advise just do cold showers. Pwede ka mag-cold compress, tapos apply ka na lang ng very soothing like gel, like aloe vera, or mga Yun. thick na lotions lang. Okay. All right, now we have scenario number 2. And Action. action. Hala, ang ginagawa mo? Natanggal ko yung mga balat na sunburn. Kinukut-kut mo? Para gumaling. Namumula na oh. We, wala pa. Parang di yata tama yung ginagawa mo eh. Tama yan. Ano ba? Hindi pa nga ako pinapangak. Gagawa ko na to eh. Grabe. And cut. Ang galing ng ating mga actors. Paano ba nangyari? Ang galing nila. Anyway, yun nga na sabi na natin kanina, no, yung pag-peel off ay hindi maganda. Yes, No? so Oo. fake yan. Fake. Oo, hindi bibilis yung pag-heal ng sunburn mo kapag lagi mo siyang kinukot-kot o tinatanggal. All right, alam na natin. At next scenario, action. Saya naman dito sa beach, no? Grabe. Ay, ano ka ba? Maulap naman, oh. Di na kailangan yan. Eh, wala akong Okay pake, na. no? Nagda-diet ako, nag-half rice, kaya ako para may pambili ako ng gluta. Yes naman. Ikaw, maglagay ka na rin. Hindi na, maulap naman. Di ko kailangan yan. Oo, sige, bahala ka. And cut. Tama ba yun? Ano naman daw, hindi ka Hindi magkakaroon naman, ng oo. sunburn kung maulap, Maulap ang panahon. naman. Okay, fake for me. Oo, so kahit may ulap, meron pa rin kasi tayong UV exposure kahit papano, no? Lalo na when we're in the water also, nagre-reflect yung sun's rays that would further worsen ang isang sun exposure. So, not necessarily sunburn, pero it pays to wear sunscreen pa rin kahit may ulat pa rin. Dagdag ko lang, Doc, may difference ba kapag nag-swimming tayo sa dagat
or sa swimming pool? Or sa fresh, oo. Saan ba Ganon. mas malala yung sunburn natin? May ganun ba? So, dahil mahilig nga tayo mag-beach, no? Ako, personal favorite ko mag-beach Ako talaga. din eh. Doon lang ako sa sea. Pag near the water ka or you're in a body of water, sinasabi kasi na sun's rays would reflect water, which intensifies yung sun exposure. Yung pala yun. So, talagang if you wanna go to the beach, talagang reapply ka lang talaga ng sunscreen as much as possible. Sa swimming pool naman, Doc? Pwede rin, basta may araw talaga. Parang mas din sa pool kasi 'di ba may nilalagay silang chlorine. Oo. So, in a way, mas nagiging irritating for your skin as well. Ano naman yung pwedeng makuha doon ng mga kada natin kapag sa pool naman? Depende. Pwede ka magkaroon ng fungal infections. Madami rin kasing pwedeng possible, lalo na kapag may ina-add na mga solvents o yung mga chemicals sa pool as well. Kaya, Delikado rin, no? ano na lang yung additional advice mo sa mga kada natin ngayong pa-summer na to? Yes. So, number one, of course, photo protection talaga. So, wear your sunscreen. Alam ko medyo yung iba hindi nila gusto yung consistency, pero find the right sunscreen for you na magagamit mo siya every day. Number two, kung aside from sunscreen, kung sa mga kadas natin na hindi maiwasan maging outdoors, either from their work, may field work sila, delivery or whatever, sports, wear protective clothing as well, yung mga long sleeves, mga pants, ganyan, and wear yung mga wide brim hats, sunglasses, umbrella. So lahat na lang pwede mo nang magawa just to protect yourself from the sun. Yes. Last na lang, meron bang mga taong allergic sa sunscreen? Yung parang dapat meron lang silang specific brand or product na gamitin for So I think for sunscreen brands talaga, it's parang try lang, keep trying lang din kasi not all sunscreens work best for just yung all. So trial and error lang yan eh. Kung ano yung kaya mong masuot or malagay everyday na consistently and daily, I think yun yung best sunscreen for you. yung hindi Try and masyadong error malagkit. talaga. Depende talaga sa'yo no, sa skin. Totoo yun. Well, Doc, ngayon, ibigay mo ulit sa amin ang iyong contact para makontak ka ng mga kada natin. Okay, so you can consult with me on my page, Dana Andrea Nery, or you can visit me in our clinic at Quad Clinic in Makati. And we also want to thank our OJTs kanina, nag-acting kanina, si Ollie at si Christine. Napakagaling niyo Lahat ng mga ginawa niyo, bawal Galing niyo lahat. lagi. At mga kada, ang sunburn po ay hindi lang simpleng pamumula ng balat. Ito ay senyales po ng skin damage. Kaya't ngayong tag-init po, ugaliin ang paggamit ng sunscreen at umiwas po hanggat kaya sa matinding sikat ng araw. Yun nga daw po, iwasan natin yung 10 a.m. to 2 Correct. p.m. Manood na lang ng kada. Yeah, dito na lang kayo tumutok, huwag sa araw. Hi mga ka-Net 25! This is Emma Tiglao. For more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook page.